Nalimbawa, bibili ako ng kundo sa Makati. Paano ko malaman kung yung building ay pinaduguan? Paano po ipadeliverance ang kundo? Buwendal. Yung mga building, posible talaga yung pinaduguan. Bakit? Nagiging kabahagi na ng mga engineers na magpadugo dahil may paniniwala sila isang building na pinaniwalaan nilang napaduguan kahit ipinagbabawal nila dahil yung engineer mismo ay uh, naniniwala na ang pagpadugo para di madaling mabagsak yung kanyang project. Di natin alam kundi natin yan ita itanong talaga na nagawa na bang padugo. Kaya posible i-presume natin na may padugo o break na lang. Pero ang mabreak yan, ay ang yung yung kaniyang pinag-aari, oh, Hindi hmm. yung buong may, may, kaso kasi na yung isang demonyak poses pag maka uwi sila sa kanilang compound, sa kanilang bahay na isang subdivision, doon siya inaatake. Grabe ang atake. Kaya ang kanyang ang kaniyang asawa ang nagdeliverance at ang demonyo na pumasok sa kanyang katawan ay open demon. Ano yung open demon? Mer meron kasing term ang exorcist, open demon and silent, silent demon. Yung open demon, napaka madaldalin. Nagsasalita, nagsasalita. Silent demon, uh, walang salita yon, no? Pero delikado yon, dahil uh, may posibilidad na high rank na yon, Lalo na pag di magsigaw. Ang asawa ang nag-deliverance sa kanyang misis na napuposis at open demon. Yung bahay na yan, na-bless na, na-exorcise na, na-break na, na ang konsekrisyon. Pero nagsasalita yung demonyo, sabi ng demonyo, kahit pa na-break na ang konsekrisyon ng bahay, kahit pa na na-bless na, Basta uwi kayo, aatakihin talaga siya. Bakit? Sabi ng demonyo. Ang buong subdivision mismo ay pinaduguan ng dugo ng mga bata para madali umano na mabinta ang mga bahay. At ang nagpasagawa diyan ang nagawa dyan ay ang may-ari. Kahit pa iblis ng exorcist ang iyong bahay, ngunit ang lupa ay nanatiling consecrated. Ngayon, nagtanong sila at ito'y idinulog ko rin sa expert na anong dapat gawin? Dahil lumipat talaga sila, doon na sila sa hotel. Sa hotel, di, di sila inaatake. Pero pag umuwi sila sa naturang bahay, inaatake sila. So paano ihandol ang kasong yan? Una, dahil ang asawa ang nag-deliverance sa kanyang misis na na at ang demonyo ay open demo na nagsasalita may padugo sa buong subdivision gamit ang dugo ng bata. Una, yung information na extracted outside the solemn exorcism therefore di pwedeng paniwalaan dahil pwedeng i-manipulate ng fallen angel yung nag-deliverance. Maliban lang kung sinabi ang naturang pahayag sa loob ng solemn exorcism. Oh, yan ang, ang, ang ruling. No? Ikalawa, malaki ang posibilidad na may opening ang naturang babae na naposis sa kanilang bahay mismo. Nasa kanya ang opening. Kaya di basta-basta talaga maniwala agad dahil sinabi. Uh, hindi lang yan. Kahit nga sa sulim exorcism pa. Uh, imagine, sa sulim exorcism, meron pang mag magsasabi ng mga fallen angels sa, sa loob mismo ng, ng katawan ng nasaniban na magpakilala kami po'y mga kaluluwa ng mga sundalong hapon na nasa purgatorio ngayon. Okay, imagine yan, nasa purgatorio ngayon. At alam mo ba na alam na alam namin na ang katuliko pala, ang tunay na iglesia. Kaya pumasok kami sa katawan ng babaeng ito para ipaabot sa inyo, Father. Magpamisa kayo, magmisa kayo para sa aming mga kaluluwa. Alam na alam namin na ang katoliko ay tunay. O, say? Tanong, dapat ba paniwalaan ang pahayag dahil nasa solemn exorcism yon? Hindi. Sa old ritual ng solemn exorcism number 81, ano pahayag ng demonyo, dapat hindi yon paniniwalaan. Kaugnay diyan. Dahil magkunwari silang kaluluwa. Yon ang uh, dapat din pag-ingatan. About uh, Bro Wendel, uh, maganda yung sinabi mo ngayon na may may ano may guidelines pala sa sa exorcism. So about sa guidelines na yan, Bro Wendel. Um usually kasi ang dami natin naririnig no na mga pahayag ng demonyo dyan during sa exorcism. So lahat ba ng sinasabi niyan ng mga demonyo, di umano ay wag ng paniwalaan. Hindi naman uh, lahat lalo na pang sa solemn exorcism mismo. Uh, merong mga bahagi ah, okay. sa solemn exorcism na sa pamamagitan 'yung tinatawag na solemn exorcism, public exorcism kasi 'yon. At bakit public at solemn? Dahil sabi ng isang canon lawyer, buong simbahan ang nanalangin gamit ang authority ng uh, obispo para ipataboy. Kaya ang demonyo ay mapilitan talagang magsalita ng totoo Katutayan. kahit sino sino siya. Pero kailangan din ang prudence. Bakit? Dahil kahit sa pamamagitan ng solim a ah, exorcism, magsalita siya ng totoo, meron ding mga ah, gustong i-manipulate ang ah, minister. Halimbawa, lalo na pagbago, kaya nga yung bagong uh, exorcism, uh, yun ang ka -ka karanasan noon eh, ni Father Darwin. Tumatawag siya sa akin, uh, uh, yun umano may mga hapon na po uh, nakapasok sa uh, katawan ng isang at gustong magpamisa. Oh, dahil alam na alam nila na ang Katoliko. Oh, so idinulog namin sa expert at may gabay ang expert. Ay maraming salamat bro din kasi napukaw kasi yung yung sinabi mo ngayon sa akin at uh, syempre sa mga narinig natin na, na revelation during exorcism ang dami sinasabi ntin mo eh pero bound pala talaga sila sa truth bag na sa exorcism na no mm -hmm. yan atis ah, maraming salamat yun, bro yun ang dahilan bro uh, yun ang dahilan, uh, sa lahat na mga minister ha uh, sa ang exorcism lang ang magtanong, En omni et verbo te domini nostri Jesu Christe de mi nomen toom. om. Sa ngalan ng ating Panginoong Jesucristo. So sabihin mo sino ang pangalan mo. Exorcise lang ang pwedeng yan. Bakit? Mm -hmm. Ayon sa mga mga dalubhasa sa exorcism kung hindi exorcist o deliverance minister ang magtanyong niya na walang authority sino ang pangalan mo mas mas lumakas umano at mag-glorify sila maliban lang kung ang exorcist mismo ang magtanong niyan sa authority ng simbahan sa pamamagitan ng authority ng obispo niya Mmm, maraming salamat po, Wendy. Natawa na naalala ko tuloy yung isang albularyo na pilit ay pinapaamin yung ano niya yung sabi niya. Sabi ng albularyo. Anong pangalan mo? Sabi nung sabi nung pasyente. Archie ba 'yon? Archie, Archie. Hindi ikosisiten, di ba? Archie po, Archie. At may nakita din, may nakita din akong albularyo na sinabi niya papatahin kita papatayin kita. <laughs> at least bro, Wendell, maraming salamat at uh, nalinawan ako, no? Kasi nga, isa din yung sa tumatakbo sa isip ko, paano eh, Sabi nga eh, sabi kasi, uh, sinungaling ang demonyo, kaya hindi dapat paniwalaan. At least yun, nali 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 naliwanagan na ako. Maraming salamat, Bruendel.